Naging malaking hamon para sa mga residente ng Pamplona at Gain sa Camarines Sur ang pagbiyahe at pagdadala ng mga produkto dahil sa kawalan ng maayos na kalsada. Sa tuwing umuulan, nagiging lubhang maputik at madulas ang daan dahilan upang mahirapan ang pagtransportasyon ng mga ani at iba pang produkto. Ayon sa mga residente, kinakailangan pasanin pa ang mga produkto tulad ng gulay, palay at iba pang ani dahil sa walang maayos na kalsada. Madalas ay inaabot ng ilang oras ang pagbiyahe kahit maiksi lamang ang distansya at may pagkakataong nasisira pa ang mga produkto dahil sa hirap ng pagbiyahe. Ang paghahakot mi kang kama paning tinampo, pigpapaasan mi po iyang pigbabayad mi duman sa pagpasiring duman ang bahog. Ito po talaga, kung isipon, kayod karabuan mga trabador, ayan, hindi nag-uumata. Halos grabe ang pasakit sa pagigilid ka ng mga paroy, kaya. Mahirap po talaga kasi hindi mi namin ibibilad yan dito sa kalsada, tapos ang pagtransportasyon mi papuntang Naga, malayo pa. Kaya grabe ang pamasahe. Makalipas ang ilang taong konstruksyon, lubos nang napapakinabangan ang kalsadang nagdurugtong sa bayan ng Pamplona, Gainsa at mga kalapit bayan sa lalawigan ng Camarines Sur. Ang naturang proyekto ay isinakatuparan sa inisyatibo ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur sa pamumuno ni Gobernador Elroy Villafuerte, katuwang ang 2nd Engineering District ng Department of Public Works and Highway o DPWH. Malaki ang naidudulot na ginhawa ng bagong kalsada, hindi lamang sa mga residente kundi maging sa mga motorista at residente dahil sa mabilis at ligtas na biyahe at maayos na pagdadala ng produkto at serbisyo sa iba't ibang bayan. Dako lang po marita. Mas kung imbis na mabagal ka duman abuno, dumalan ta medyo mas bara-bara to sa Naga, kaya. Yung dakarahayan na marikan tinampong iniyo. Kung ka nag-eskwela sa Naga, mas madali na. Ini kaya padalian, garusyur ka tin sa muya. Duman kaya mas dublado ang oras mi duman. Ini pag abot mi diyan sa may Ginsa, maaliko na kami sa Kamaligin. Hindi madali lang. Kapabilis ng yung pang saan ka pupunta. Ganun pagpunta ng pagkuha ng gasolina sa sa opisina. Patunay ang proyektong ito sa patuloy na pagsusumikap ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur at ng DPWH na paunlarin ang infrastruktura sa lalawigan upang mapalakas ang ekonomiya at mapabuti ang kalidad ng buhay ng mamamayan. Eli Balbin, CSN.